A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajeem Wa Bihina Sta'een Wa Alayhina Tawakkal Wa wassalamu Wa Salamu Ala Ashrafil Anbiya'i Wa mursalin Amma ba'd Mga Minamahalikum Mga Magulang At Mga Kapatid Sa Pananampalataya Assalamu Alaikum Wa Rahmatullahi Wa Barakatuh Ngayong po ay uh, pangalawang pag-aaral natin o pangalawang episode natin mula sa mga aaral sa talambuhay ni Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na kung saan tayo ay tumigil sa pagkamatay ng uh, lolo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa edad na anim na taon ay namatay ang nanay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Amina at siya ay kinupkop ng kanyang lolo na si Abdul Muttalib na kabilang sa pinuno ng mga tribo ng Quraysh. At uh, sa, sa ano sa edad na walong taon ay namatay ang lolo ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Abdul Muttalib at siya naman ay kinupkop ng kanyang dito na si Abu Talib si Abu Talib Subhanallah bata pa lang si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dumaan na siya sa mga sa mga pagsubok namatay ang kanyang tatay na siya ay pinagbubuntis at sa anim na taon ay namatay naman ang kanyang nanay at sa walong taon ay namatay naman ang kanyang lolo at siya ay kinupkop ng kanyang tito na si Abu Talib. Siya ay nabuhay kasama ni Abu Talib at siya ay minahal at inalagaan ni Abu Talib. At isa sa mga nakasanayan ng mga Quraysh ay sila ay naglalakbay nangangalakal papunta ng Sham. At ang Sham ay sa panahon ngayon ay ang Syria Jordan, Palestine, yan ay lahat na tinatawag na Syam. Yan ay lugar na tinatawag na Syam. At dito naglakbay si Abu Talib kasama ang ibang mga Quraysh. Sila ay nangangalakal papunta ng Syam at pagkatapos ay sila ay bumabalik. Umatagal ang kanilang paglalakbay. Uh, ilang araw ang kanilang paglalakbay para mangalakal. Ito ay kabilang sa kanilang pamamaraan ng pamumuhay. At nung sila ay naglakbay ay pinasama niya si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang kanyang tito na si Abu Talib pinasama niya si propeta sallallahu alaihi wasallam na si propeta ay nasa edad na labing dalawa sa mga panahon na yon. At pinasama siya ni Abu Talib sa Syam para uh, malaman niya ang kanilang mga ginagawa at masanay siya sa pamumuhay pangangalakal. Nung sila'y tumigil malapit na sa tinatawag na lugar na sham ay meron isang lugar na Basra, tinatawag na lugar na Basra, na malapit ito sa Sham. At merong isang tinatawag na Rahib. Ang pangalan na kilala siya na si Buhaira Ar-Rahib. Si Buhaira Ar-Rahib. Itong si Buhaira Ar-Rahib ay kilala sa uh, pagsamba sa dakilang tagapaglika. Siya ay may kaalaman sa mga naunang na mga kasulatan. Dahil si Propeta Jesus alayhis salam ay walang pagitan na propeta kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sumunod na propeta kay Jesus alaihi salam ay si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Noong si propeta Jesus Alaihissalam ay tinas ng Allah subhanahu wa ta'ala sa langit ay uh, walang tinatawag na naging propeta pagkatapos nito ay si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At dito ay maraming nanatili sa relihiyon ni propeta Jesus alayhi salam na ito ang pagsamba sa dakilang tagapaglika at marami rin mga kasulatan katulad ng kasulatan na natili ito, na napangalagaan ng ibang mga tao. Ang uh, tinatawag na Injil at ganun din yung Torah na ipinadala kay Propeta Musa alayhi salam. At kasama sa mga kasulatan na ito na uh, napangalagaan ng ibang mga mga tagasunod na pagkatapos ni uh, Isa alayhi salam. At dito, itong si Buhayra Ar-Rahib, kabilang sa mga may kaalaman, nakapag-aral o may kaalaman sa mga naon ng mga kasulatan, at hindi nakasanayan ng mga taga Makka, yung mga pamilya ng Quraysh at iba pang mga tribo na sila naglalakbay papunta ng siyang, na kapag sila ay tumigil dito sa lugar na Basra, ay bumababa sa kanila itong si Buhayra Ar-Rahib. Itong si Buhayra Ar-Rahib ay siya ay Uh, si ay ano sumasamba lamang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala usa sa nag-iisang Okay? So dito bumaba si Buhaira Ar-Rahib at tinanong niya si Abu Talib kung sino ang ibang kasama nyo at sino ang batang ito. Nakita niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nasa labing dalawang taon si Propeta sallallahu alaihi wasallam at sinabi niya na itong bata na ito ay magiging propeta, napakalaki, dakil ang kanyang mensahe, kaya narapat na isya ay pangalagaan nyo. Magiging malaki ang kanyang tungkulin sa uh, tinatawag na uh, darating na mga panahon. At sinabi sa kanina ni Abu Talib na paano mo nalaman ng bagay na ito? Sinabi ni uh, Buhayra na wala akong nakita nung kayo ay dumadaan na mga bato, mga puno, maliban sa sila ay nagpapatira pa. At ang pagpapatira pang ito ay pagrespeto. Ha? Pagrespeto, hindi pagsamba. At uh, sinabi niya na maging mga ulap ay uh, sila ay tinatawag na uh, nagbibigay ng masisilungan si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahit na uh, si propeta sallallahu alaihi ay nasa edad pa lang na uh, labing dalawa sa mga taon na ito at sinabi sa kanya uh, sinabi sa kanya ni Buhaira na uh, itong anak mo o itong uh, bata na ito ay magiging propeta, magiging dakilang minsahero. At sinabi sa kanya ni Abu Talib na ano pang ibang bagay, ha? saan mo ito nalaman? At sinabi ni Buhayra na ito ay nabasa ko ha sa mga naon ng mga kasulatan na ganitong mga tanda. Ha? Itong mga tanda na nakita ko sa batang ito ay ito yung tanda na nakasulat sa aming kasulatan na ito ay darating na propeta. Allah Akbar. At uh, dahil dito, sinabi niya meron ding tanda si Propeta Sallallahu Alaihi sa kanyang likod na parang mansanas na uh, lunal niya. Uh, yan ay nakalagay na ito ay tanda ng kanyang pagiging propeta. Lahat ng halos na mga propeta ay uh, meron silang mga tanda ng ganitong uh, tinatawag na lunal na ito. Okay, dito inutusan siya o humiling si buhaira kay Abu Talib, ang tito ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam na iuwi niya si propeta sallallahu alaihi wasallam dahil baka siya ay mapahamak dahil kapag nalaman ng mga huju ah, kasi ang lugar na aaripotan nila madaanan nila ay maraming mga huju ay ah, sila ay tinatawag na gumawa ng ng ah, masama sa kanya okay dahil tong ah, mga mga huju ay kilala sila mga huju kilala sila sa mga ah, paggawa nila ng masama sa mga propeta mula pa noon ah, sa panahon Uh, ni Propeta Musa alayhi salam, uh, Propeta Sulaiman, Propeta Dawud, at iba pang mga propeta. Uh, propeta Zakaria at iba pang mga propeta, ay sila ay talagang kilala ha, sa kanilang pagsuway, ito mga Hujo at uh, paggawa ng masama sa mga propeta. Uh, isa sa mga aral na mapupulot natin dito unang-una ay bata pa lang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay meron na siyang mga himala na kung saan ito ay nakita ni Buhayra ar-Rahib na tanda na pagiging propeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na una rito yung nakita niya na walang bato at saka uh, mga puno na maliban na siya ay, sila ay nagpapatira pa sa kanya ganun din na ito ay nakasulat sa mga kasulatan ng ang mga naunang mga kasulatan kaya kung babasahin natin ang uh, ang mga yung lumang tipan ha mayroon tayong mga naisulat ng ating mga kapatid na si propeta Muhammad sa Biblia sa lumang tipan, bagong tipan. Yan po ay na, siya po ay nanjaan. sa Biblia na uh, mga tanda na siya ay tunay na propeta na mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang din sa mga naikwento ng ating mga ulama na nadaanan ni propeta sallallahu alaihi wasallam mula sa kanyang kabataan, sa kanyang paglaki, ay kanyang pag-aalaga ng mga kambing at kanyang naiulat o nasabi niya na walang propeta maliban sa sila ay nag-alaga ng kambing at sinabi ng mga sahaba na pati ikaw, sabi ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, naam, oo ah, maging ako ay nag-aalaga ako ng kambing ng mga tagamaka sa panahon niya nung siya ay kabataan pa lang. At kabilang sa ah, mga aral na mapupulot natin dito ay, o dahilan o yung karunungan kung bakit ang mga propeta ay sila ay nag-aalaga ng mga kambing sa kanilang kabataan ay dahil upang sila ay masanay sa pagtitiis dahil ayun sa mga uh, nakakaalam na ang pag ng kambing ay hindi ganun kadali. Mahirap mag-alaga ng kambing, kailangan ng pagtitiis, kailangan ng sabar o pagtitiis. At ganun din na kapag nasanay ang tao dito ay mas magiging ma, uh, ano siya, uh, matiisin siya kapag siya ay may uh, tinatawag na may dalang mensahe at uh, siya ay sinasanay na dahil siya ay magdadala ng napakadakilang mensahe na ito ang relihim Islam. At sa pagsasagawa ng da'wa, lahat po tayo. Kapag ikaw pinanghawakan mo yung sunna, pinanghawakan mo yung tama, pinanghawakan mo yung katotohanan, ay marami mga tao. Minsan sa mga kamag-anak mo ang susuway sa iyo. Minsan sa mga pamilya mo, minsan sa asawa, sa anak, sa kapatid. Hindi yan maiwasan, subhanallah. Kaya kinakailangan ng pagtitiis. Sa pagdadawa, makakarinig ka ng sasabihin ka, sasabihan ka nang nasisiraan uh, ng kaisipan, istrikto, wahabi, ano pang mga salita. So yan ay uh, dapat na mapulot natin na aral na ang mga propeta sila ay uh, ang hikma karunungan ko bakit sila ay nag-aalaga ng mga kambing para sila ay masanay doon pa lang sa kabataan nila sa pagkakaroon ng matiisin. Kaya ang pinaka natin sa pagtitiis makikita natin si propeta sallallahu alaihi wasallam. Uh, nung ano pa lang siya, hindi siya naging propeta, siya ay pinagkakatiwalaan ng mga tao. Sinasabi na mabuting tao, siya ay tapat, siya ay lahat-lahat, uh, mahal na mahal nila si propeta sallallahu alaihi wasallam. Pero dahil pinanghawakan niya ang tauhid, pinanghawakan niya pagsamba sa nag-iisang tagapaglika, lahat-lahat ay narinig niya ng mga masamang salita sa ibang mga kamag-anak niya, mga kapamilya niya. Pero uh, ang pinakamahalaga sa isang tao ay maiparating niya ang mensahe na kanyang dala Wama alay na ilalbalak, Walang obligado sa atin. Maliban na ito ay may parating natin. Tanggapin man ito o hindi tanggapin ng mga tao, ang mahalaga ay na parating natin ang misahe. At ganoon din na sa pagpaparating ng anumang misahe ng katotohanan, kinakailangan natin ng pagtitiis. Kinakailangan natin ng pagtitiis. Uh, ganun din, kabilang sa mga naikwento mula sa kanyang kabataan, bago pa siya nakapag-asawa, ay ang kanyang paglalakbay sa lugar na siyam. At uh, nakilala siya sa pagiging tapat at mapagkakatiwalaan At dahil dito ay uh, mayroong isang babae na si Khadija Bint Khwailin Si Khadija Bint Khwailin ay isang mayaman na babae, byuda May kayamanan, magandang babae, malaking pamilya At siya ay naghahanap ng mga tao na mapagkakatiwalaan niya sa kanyang kayamanan Dahil siya ay matalino, mayaman At naghanap siya ng mga tao na sila ang mga ngalakal sa kanyang kayamanan at isa sa napili niya, o napili niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga lakal sa kanyang kayamanan at inutusan niya itong isa sa mga tumutulong sa kanya na si Maisara. Itong si Maisara ay isa sa mga nagtatrabaho o, o nagtatrabaho kay Khadija bint Khuwailid. At inutusan niya na samahan niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga lakal sa lugar na Syam. Yan ang nakasanayan ng mga taga-Makkah at sinabi niya kay masa, maysara, natingnan mo kung ano ay yung kanyang mga gagawin. paano siya makitungo sa mga tao, paano siya mga lakal. at nung si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nanggaling ng Siyam, umuwi ng makkah, ay kumita, ha kumita, ay yung kanyang uh, pangangalakal, at dahil dito ay nakilala siya ng mga ibang mga mga din, at maging si Khadija bint Khuwaylid ay tinanong niya si maysara kung ano nakita niya at sinabi niya na napakabuti ang pag-uugali ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya ay uh, tapat at mapagkakatiwalaan tapat at mapagkakatiwalaan kaya ang payo ko na mapupulot natin na aral dito sa kwento ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi sa kanyang pagpunta ng Sham na kumita ang kanyang kanyang pangangalakal ay ang pagiging tapat at mapagkakatiwalaan sa pangangalakal anumang klase ng business natin online o anumang mga business natin ma, lahat iba't ibang klase ng business. Ang pinakamahalaga ay yung pagiging tapat at mapagkakatiwalaan. Kapag sinabi natin na ito ay bago, bago. Kapag sinabi natin na ito ay matibay, matibay. Huwag tayo manloko ng tao. 'Yan ay nakakawala ng baraka, nakakawala ng biyaya. Ang pagpanloko uh, sa mga tao at paano hahayaan ng tao na siya ay kakain ng haram? Subhanallah. Na siya ay nanloko ng mga tao para lang kumita siya. Yan ay nakakawalan ng biyaya. ay makikita nyo sa lahat, sa akin sarili, lahat ng nagninegosyo na panatilihin nyo ang pagiging tapat at mapagkakatiwalaan. Yan ang isa sa pinakadahilan ng panatili at pagiging mabiyaya ng negosyo ng tao. At yan ay mismo sa panahon ni Propeta na ginawa ni Propeta Wasallam sa kanyang uh, pangangalakan sa siyam. At dahil dito ay napamahal si Khadijah sa kanya nung narinig niya itong uh, napahanga siya uh, kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at dahil dito ay nabagit niya sa kanyang uh, tinatawag na uh, tinatawag na kaibigan na si Nafisa bint Maniya Omuniya uh, hindi ko uh, alam kung paano ito basahin itong apelyido niya o tatay niya pero ang pangalan niya ay si Nafisa okay itong si Nafisa ay kaibigan ni Khadijah bint Walid at kinuwento niya ang kanyang uh, pagkahanga kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang napakabuting pag-uugali. Hmm? At nabagit sa hadith na uh, sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na uh, bibiyaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang isang tao na siya ay nagtitinda ng ng uh, mahinahon at saka yung mabuti mabuti makitungo sa mga tao sa kanyang pagtitinda. At dahil dito sinabi ni Nafisa, Si Nafisa ay pumunta kay Propeta sallallahu alaihi wasallam at sinabi niya, ha? Sinabi niya ang uh, ibig sabihin yung uh, ipinapahiwatig ni Khadija na siya ay namangha, ha? Nagkakagusto kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ito ay sa pamamaraan ni Nafisa na kaibigan ni Khadija at dahil dito ay nagdesisyon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinausap niya yung kanyang tito at yung mga kamag-anak niya at namanhikan at pinakasalan niya si Khadijah bin Khuwaylid. Si Khadijah bin Khuwaylid ay isang babaeng mayaman, biyoda at uh, ganun din na isang maganda at malaki pamilya. Napakaraming gusto mag-asawa sa kanya dahil sa kanyang kagandahan, dahil sa kanyang kayamanan, at mabuting pamilya at mabuting tao. Ngunit, hindi siya nagpakasal ng ganun-ganun lamang, kundi, ipin, naganap siya ng tao na mapagkakatiwalaan niya sa kanyang sarili, sa kanyang relihiyon, sa kanyang kayamanan. Kaya narapat po na kapag tayo ay maghahanap ng, uh, ng mag-aasawa sa atin o yung mapapakasalan natin, ay wag natin kakalimutan yung kanyang relihiyon at pag-ugali. Ang iba kasama dyan, ay uh, yung tinatawag na uh, kayamanan, kagandahan, yung pamilya, maganda po yan. Pero wag na wag natin kakalimutan ang uh, relihiyon ng tao Ha? at saka yung kanyang pag-ugali. Kasi hindi pwede maghiwalay yan, eh, yung pag-ugali. Hindi pwede na sabihin mo na siya isang uh, religyoso, siya isang, uh, uh, ibig sabihin, pinanghawakan niya ang, ang, ang magandang reliyon pero pangit ang kanyang ugali dahil ang relihiyon ay kasama ang pag-ugali. Okay? At dito, pinakasalan niya sa edad na si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ay 25 years old at si Khadija ay 40 years old. 40 years old. At isa sa mapupulot natin na aral dito ay ah, hindi po kapintasan ang ah, mag-asawa ng mas mataas ang kanyang edad sa iyo. Bago si propeta ang pinakadakilang tao na nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alaihi wasallam na ah, siya ay nag-asawa ng mas mataas ang agwat nila kay Khadija at naging mabiyaya ang kanilang pamumuhay. Wala pong masama dyan. at ganoon din yung mga sinabi natin na single mom o kaya yung ah, mga byuda o hiwalay sa asawa, wala pong masama dyan. Bagkos minsan, may makikita tayo na mas mainam pa yun. Kasi hindi naman yung katangian ay kundi ang, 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 tao ay tinitingnan niya yung uh, mabuti ang kanyang uh, pamumuhay doon. Ha, minsan, mag-asawa pa ng dalaga ay mas magiging dihado o magiging ano pang buhay ng isang tao. Kaya, hindi po masama. Ha? Ang, ang tao ay maaaring pumili siya ng dalaga, maaaring pumili siya ng uh, uh, may asawa na Uh, na namatay yung asawa niya o kaya nakipaghiwalay, ibig sabihin, hiwalay sa asawa at uh, wala pong masama doon. Si propeta nga, sinabi natin, na nag-asawa siya ng mas, mas, mas mat, ang kanyang uh, agwat nila sa edad, 40, saka 25 si propeta sa lalaw la, pero naging mabiyaya ang kanilang pamumuhay. Naging mabiyaya ang kanilang pamumuhay. Hindi po ito kapintasan. Ganun din, ang aral, kabilang sa mga aral na mapupulot natin dito, ay pinapahintulutan po sa isang babae na i-offer niya ang kanyang sarili sa uh, isang tao na mapagkakatiwalaan niya. Kasi ito, buhay asawa ito eh. So, dapat pumili ka ng isang tao na uh, maipagkakatiwala mo ang sarili mo. Hindi lamang nagustuhan mo siya dahil siya ay, ay gwapo, siya ay may kayamanan, dahil siya ay maaring sikat o ano man. Hindi ganun, kundi dapat ay tingnan mo ng mabuti. Kapag tayo ay bibili ng cellphone, i-research pa natin 'yan sa mga ano kung anong pinakamagandang cellphone na ito, sa sakyan, anong pinakamaganda, yung damit ilang beses nating tingnan. Uh, paano pa kaya yung pipili tayo ng asawa? Eh, ito kumbaga sa ano eh uh, a maging habang habang tayo nabubuhay pa tayo. Ay asawa natin yun. So dapat ay pumili tayo ng pinakamainam na mapagkakatiwalaan natin ngiyan sa kanya yung uh, tinatawag na relihiyon niya at saka'y mabuting pag-uwali. Napakaganda po na um, makapili tayo ng makakatulong natin, lalo na sa ating pananampalataya. Uh, kasama din doon, wala pong masama sa mga magulang, kapatid, mga wali. na Naihanap nila ang kanilang mga uh, kapatid na babae, anak na babae, ng mapapapa, uh, mapapangasawa nila. Hindi po ito kapintasan. Bagkos ito po ay napakainam. Dahil tayo ay pipili ng mga tao na alam natin, kilala natin, na mapagkakatiwalaan natin, bakit natin hahayaan na ipapakasal natin yung mga, mga anak natin na babae o kaya kapatid natin sa mga tao na hindi natin kilala ang kanyang relihiyon lalo pa kaya yung mga hindi nagsasala, lalo pa kaya yun, dahil lang sa nasilaw lang sa kuting kaya man, ipapakasal ang anak. So yan po ay, ano, uh, yan po ay hindi maganda. Dapat ay pumili tayo. Si Khadija bin Khwaylit ay naging ano siya, na, na nag-usisa siya hinanap niya. At nung sabihin ni Maysara na ganito ang kanyang ugali, ganito, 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 hindi siya nagdalawang isip. Sinabi niya kay Nafisa na uh, na uh, namangha ako sa kaugalian ni Propeta Muhammad s.a.w. dahil sa pinakita ni Propeta Muhammad s.a.w. na kanyang pag-ugali, na yung tapat at mapagkakatiwalaan. At uh, sa edad na 35, uh, siyempre nagpakasal sila at uh, nagkaanak sila na si ang mga anak ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay mostly ay kay Khadija bint Khuwailid naging mabiyay ang kanilang pamumuhay at nag-anak siya ng lalaki na si Qasim Kaya tinatawag si Propeta sallallahu alaihi wasallam na si Abul Qasim Abul Qasim ha? si Zainab Zainab si Ruqayyah. si Umm Kulthum si Fatima at saka si Abdullah lahat sila ay namatay na nabubuhay pa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uh, si Qasim at saka si Abdullah ay bata pa lang sila ay namatay, namatay na. Si Zainab, si Ruqayya, si Umm Kulthum ay nakapag-asawa sila. At saka si Fatima nakapag-asawa sila, may mga anak sila. Uh, pero si Fatima, uh, kasawa asawa ni Ali, eh, lahat yan ay anak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at lahat sila ay namatay maliban kay Fatima at nung namatay si Propeta sallallahu alaihi wasallam isa sa mga miracles na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam subhanallah na pagiging propeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi niya, ang pinaka ang, ikaw sabi niya ang uh, pinaka mabilis na pinaka ano na uh, susunod sa akin. Ikaw yung susunod sa akin sa pinaka mabilis na panahon. Subhanallah. At mga ilang buwan ay namatay si Fatima pagkaraan ng kamatayan ni propeta sallallahu alaihi wasallam ito ay uh, kabilang lamang sa mga himala na nabanggit ni propeta muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ay patunay lamang na siya ay tunay na propeta na nagmula kay allah subhanahu wa taala wala pong nakakaalam sa gaib maliban kay allah kaya si allah ang nagbibigay ng mga kaalaman na gaib kay propeta muhammad sallallahu alaihi wasallam allahu akbar at uh, sa edad na 35 si propeta muhammad sallallahu alaihi wasallam isa sa mga nangyari na uh naisipan ng mga taga Mecca na ipatayo nila muli ang Kaaba. Ang Kaaba dahil sa tagal ng panahon ay nagkaroon ng uh, ano ng uh, tagal ng uh, uh, nasira yung ibang mga parte ng Kaaba. At dahil dito naisipan, naisipan ng mga taga uh, taga Mecca kahit sila ay mga mushrik Ha? Mga musyrik mga musyrik sila ay sumasamba sa mga iba't ibang mga ribulto, ay dinadakila pa rin nila ang Kaaba dahil alam alam natin na ito ay niligtas ng Allah nung si Abraha Abraha na galing ng Yemen na may mga kasamang mga elepante na ginamit niya para sirain ang Kaaba sila yung mga tauhan ni Abraha si Abraha ay Uh, pinarusahan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala sa oras na yun Kaya alam ng mga tagamag Na ang Kaaba na ito ay dakila Kaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kaya ito ay kanilang uh, tinatawag na uh, Binibigyan ng halaga Ang Kaaba Kahit sila ay mga musyrik na sumasamba sa iba't ibang Mga ribulto sa panahon na yun At dahil doon Isipan nila na hindi nila dagdagan Ang kanilang gagamitin ng kayamanan doon Maliban lamang sa kayamanan na Nagmula sa Uh, halal, nagmula sa tamang kaya, hindi yung galing sa mga riba o ano pang mga kayamanan na galing sa ipinagbabawal. Pinatayo nila at bawat tribo, nagtulong-tulungan sila at ang naging problema nila ay nung matapos na nila yung ibang mga parte, ay ilalagay na nila yung Hajarul Aswad, yung Black Stone. Nung ilalagay na yung Hajarul Aswad, yung Black Stone na ito, doon sila nagkaroon ng uh, hindi pagkakaunawaan. Bawat tribo ay gusto nila na sila ang maglagay ng Hajarul Aswad hanggang sa mayroong isang matanda sa kanila na mayroong uh, kakayahan mayroong uh, binigyan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng hikma at sinabi niya na hindi dapat na tayo ay magkagulo dahil lamang sa paglalagay ng Hajarul Aswad bagkus kung sasang-ayon kayo ay maghintay tayo kung sino ang unang darating dito sa tinatawag sa atin dito sa Kaaba ay siya yung pa ma, uh, magbibigay ng desisyon kung sino ang maglalagay ng Hajar al-Aswad. At nung dumating itong si Propeta Muhammad sallallahu wasallam, ha? Siya ang unang dumating at sinabi nila, "Ja'as hadikal amin." "Ja'al amin," ha? Dumating ang tapat. At sa ibang ibang mga history, dumating ang tapat at mapagkakatiwalaan. Allahu Akbar. So doon makikita natin na aral na mapupulot natin dito sa pamumuhay ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Bago pa siya naging propeta, ay kilala siya ng mga taga Makka na tapat at mapagkakatiwalaan. Hindi lamang si Khadija, hindi lamang sa mga nangangalakal bagkos sa loob ng Makka, kilalang kilala si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaya nung dumating siya, tuwang-tuwa ang mga tao at sinabi nila na dumating ang ta ang tapat at mapagkakatiwalaan na siya si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. At dahil dito, siya lang nagdesisyon Sinabi nila kay Propeta Muhammad Na ikaw magdesisyon Kung ano ang dapat gawin At si Propeta Muhammad Sallallahu alayhi sa sallam Binigyan siya ng Allah Ng hikma Kaya kumuha siya ng tela At nilagay doon Yung Hajarul Aswad At lahat ng tribo na nandoon Na nagayos ng Kaaba Ay bumuhat doon sa tela na yun Para lahat sila ay ah, nakatulong at pagkatapos ay dinala doon sa Hajar al-Aswad at ang naglagay mismo ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at dahil dito ay naayos ang hindi pagkakaunawaan ng iba't ibang mga tribo na nandoon sa tinatawag na uh, Kaaba nung inaayos nila, pinapatayo nila muli ang Kaaba. So dito mapupulot natin na aral dito ay doon pa makikita natin na pinakakatiwalaan nila si Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam bago pa siya naging propeta at kilala siya sa As-Sadiq al amin ang tapat at mapagkakatiwalaan na ito yung pinakapundasyon niya sa kanyang uh, uh, sa kanyang pinakadakilang mensahe dahil dito ay malapit na siyang maging propeta na ipapadala siya ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa isang mensahe na ito ang pagsamba lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, ako po muli ay nagpapasalamat sa inyo at nawagatipalaan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At abangan po natin ang ibang mga episode natin, ang pangatlong episode. Uh, dito ikwento natin kung paano siya naging propeta hanggang sa siya ay, paano siya nagsimula sa kanyang pagpapalaganap ng relihiyong Islam. Insya Allah, uh, samahan niyo po kami muli sa pangatlong episode natin. Insya Allah, at ganun din, na uh, huwag natin kalimutan yung ikhlas, yung uh, taos puso na tayo ay nakikinig para kay Allah subhanahu wa ta'ala para tayo ay ganti pala ng Allah subhanahu wa ta'ala at ganun din kung may mga pagkakamali tayo minsan ay itama niyo po ha? pwede po kayo magbesis para sigurado at uh, banggitin na lamang po kung mayroon tayong pagkakamali para maitama at nawa ay ganti pala tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ako pumuli muli nagpapasalamat sa inyo sa lahat na bumati ng Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh